anaton sa iyong bisita sa persona ni Idrano ang Waray TV. Ang karuyang ni Agpadis si Miss Cindy Kapati. Idrano ang Waray TV dan Padis dan Miss Cindy Kapati. Urat sa danas. Uy, may pinili ba? Parang si ano lang ah. Siguro ngayon, wala nga tunod. Hindi, tinukat po kay may kulo lang. Uy, wala nga tunod. Ito na. Sana kong testing ko, no? Sana kong talaga niya. Lalo niya. Bakit siya pang pamalingat, pang putoy. Sindikato. Bro, ano yung sindikato? Ano? Sindikato. Kaya vlogger. Yan, kumaro. Ha ha ha.